2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Auntie Paseng. Wala pang gabi yung... Tulog pa sila. Okay, kainan na. Kainan na. Kainan na. Ako naman ang tapasita. Ito yung pagkain siguro, ayaw nyo pa din. Brown out dito sa Mindoro, guys. Kaya walang ilaw. 3 days sa kaming walang ilaw. Nakakagegel. Hello po sa ating 18 viewers. Happy birthday, Auntie daw. Oh, happy birthday, Auntie Paseng, sabi ni Joy Miguel. Yan, batang-bata. Ilang taon ka na, Ante? 63. Yan, hello po kay Cadelia Ablao. Kay Risa Fedelo. Lagyan lang natin dito. Wala na tabi. Guys, 3 days ng brown out. Kain po! Kain tayo. Okay na guys, let's eat. Magay ka doon, Pita. Hindi ko milamig. Mangantay yung guys. Happy birthday, Auntie Paseng. Hello po sa ating 49 viewers. Simpleng birthday lang kami, Tita Pasig. Nagagatas-gatas. Sa ano na kami mag-celebrate. Sabay na namin sa birthday namin. Baka sakali may kuryente na, no? Ano ba yan? Ngayon kasi wala, guys. Ilang araw na. 2 days. Baka matagalan kami mag-ano. Sino nagluto? Sino nagluto? Sa birthday ni ate daw, ito lang magluto. Magpupo tayo sa upuan. Upo tayo, guys. At harapin natin. Ang harapin natin ang pansit. Tingnan yung kutsara. God bless po and many more birthdays po. Kaya dito ka kaya oh. Makita ka lang dito ako. Makipanganak mama, happy birthday Auntie Paseng from Gino Sumangil. Nasa inyo na ang pansin. Diyan na kayo. Shout out po kay ano yun? Hindi ko mabasa. Wala yung ibang cellphone at puro lobat. Ilang araw na kasing ano dito sa amin, guys. Magkipalalit tayo, guys. Ikaruba. Tambo, magbuha ka na lang ng ano, katambo. Ay! Hey, meron kang silver spoon? Kumuha ka doon. Hindi pwede yan. Ay! Go. Ayun na, kunin mo yung kutsara doon. Bawa mo na lang tayo. Ay, nanay, scoop na. Panghaw natin yung saan, dumarang. Yan. Siya ng baba. Ayaw niya magbaba. Gusto niya karga. Nagaiyak yan yung pag ginababa. Ikaw po. Thank you po kay Luloy Alice JK Vlog. Ayan. Thank you. Fan po ako ng Harabas at fan din niyo po ako. Ano ba yun? Thank you po. Nagalag shout out. Hi guys. Buhol. Taga Buhol daw siya. Gusto kami kakatikim. Ba't di kayo magkain? Ayaw doon na magkain. Kay Ma'am Lovely Austria. Happy birthday, Auntie Paseng. Magkain ka na tamo ng kuhan. Nayapog ka na. Thank you po kay Ma'am Angelique. Hindi ko mabasa na mawala ang gag. Ano ba ibang cellphone? Ano ba ano yun? Yung naka-steady lang siya. Wala akong cellphone, loba. Happy birthday po para Auntie Paseng. More birthday to come po. Magkaroon palagi ng malakas na pangangatawan. Hindi ko po nabasa yung sino.
From Ronel Padilla, happy birthday, Auntie Pasing. Ingat po kayo palagi. Ayan. Thank you po. Auntie Pasing, happy birthday. Dito ka, ante. Thank you ka. Ngayon guys, busy si Auntie Pasing kasi marami siyang apo. Nagdagsa ngayon ang kanyang mga apo. Nagdawi sila. From Rodel Lacostales, happy birthday po, Auntie Pasing. Kay Aileen de la Cruz, happy birthday po, Auntie Pasing. Auntie Pasing, where are you, Auntie Pasing? Happy birthday po. Hapong kasi. Auntie Pasing, isang paro-paro G naman dyan. Oh. Oh, isa na daw, Ante. Oh. Isang paro-paro G daw, Ante. Oh, ito pa. Sabayan mo naman siya, Auntie Ligaya. Magparo-paro G. Ligaya. Hello po kapto kayo. Happy birthday, Auntie Pasing, for watching from Taiwan. Sabi ni Gretchen Lucas. Ayan. Thank you so much. Samba. Babot niya yung ano. Yoral? Yoral. Hello po sa 49 viewers. Hello po. 49,000 viewers. Ingat po kayo dyan. Happy birthday, Auntie Pasing, from Naldo Bello. Thank you po. Dana, say hi to the vlog. From Norita Galang. Happy birthday po, Auntie Pasing. Sarap ng pansit ah. Ang ganda. Siyempre, ang handa ni Auntie Pasing, walang kamatayang pansit at spaghetti ng bayan. Pangtaba ng buhay. Ano lasa nitong ano bidyan dyan? Patikin mo ito. Patikin mo ang pansit. Gusto ko yung pansit. Yung pansit. From Richard Rivera, happy birthday, Auntie Pasing. Kay Ronel Padilla, DFL na ubos na yung tininda nyo yung pechay. Ubos na po, ubos na ubos. Pechay ni Bebe. Pechay ni Bebe, mahal. Bagong hugas. Bagong hugas, bagong pita. Nay. Busog ako. Busog na si Belly Boy. Shout out kay Luloy Alice JK. Ayan, say hi to the vlog. Ayan, anak po ni Auntie Pasing. Hi. Nagkaroon ng bola sa tiyan, kaya ayan, nabilog. Bagtit. Busog lang. Anong kinain mo? Baka naman. Pansit. Mm. Kaya nga ayoko nagkasama sa vlog. Sarap ng pansit. Sarap ng pansit. Makita ni Karnay. Hello guys, kain tayo. Shout out sa'yo, Agnes Boy. Hingi ka na ng sorry kay ate mo dito. Go. Yeah, dito na. Hingi ka na ng sorry. Live na live. Dito lang yan. Boy, habon na. Pasok. Hingi ka na ng sorry kay, kuya mo, Brian. Shout out po kay Grace Almeral. Masarap din sorry. Diyan mo kahit hindi malamig. Oo recipe. Ate Greta, may palaro po ba kayo? Siguro sa next week. May palaro tayo next week. May gagawin kaming palaro. Pitil ka ng chat. Bakit siya dapat yung sa legs? Kasi pag chan, yung garter? Dito, mas uwi dito. Sa legs. Masakit masyado pag sa... Talaga maglabas yung tubig dyan. Sa legs Dito yung sarap. Meron. Nakabili kami kila Gina, mas madami pang tubig. Kain ka lang. Manutawan ni Auntie Pasing. 63 na po siya.
Batang-bata, parang ito. Batang-bata, wala pang ngipin. Tambo, may mga goma ka, tambo. Patulog pa lang eh. Pengi ako tambo. Dali, magpalaro tayo. Dali, magpalaro kami. Tingnan to. Mga 10 goma, girl. O, di kunin mo lahat. Balik ko din. Pag napugto, ikabit ko. Hindi, pag napugto, 5 piso isa. Oy. Hello po sa ating 60 viewers. Hello po. Ang sarap ng pansit boy ah. Ganito rin luto ni mami na pansit eh. Hindi siya putla. Wala na namang hapunan to. Nilakam na namin. Si Papa Kumain ka na lang. Wala tayo na. Problema na naman namin yung ama namin. Ayaw kumain ng mga Gusto mo pala? arte kasi. Bagal-bagal ka dyan. Naubos na namin yung ano. Hindi na kami nag-alis. Ipagilid nyo na yan. Yun. Kape nga. May guma na tayo. Hindi ko mabasa guys. Malayo. Ilapit mo ako si Kunti. From Maricel. Happy birthday po. Thank Pasen. Ito yung Good ano, heart po. God bless you. Kasama ng Shout price out ng sa ano ni Ate Peng. Nanalo Shout sila. out po kay Maricel Encartacion. Nanalo saan? Nanalo ka sa first set. Ay, second set lang. Talo? Natalo nga. Second set nanalo. Nag-decision wala na. Takil. Man ko nga rin ito. Hindi. Happy birthday daw. Thank you po. Thank you so much, Samantha. Thank you so much. Hindi, palaro daw si Peng. Tupad nyo ngayon, te? Hindi ko dahil buko. Ano oras na ba? Mas 4. Mag-alis na mga Happy birthday po watching from Australia. Kay Jen maskulino. Maskulino ba yun? Maskulino. Mabilis kasi guys eh. Sa lampong namin. Ay, ito na sa inyo. Hindi ko maubo. Agbuy-buya from Daman kay si happy birthday tiya pa si Chris Caligtan. Yan, shout out po kay Chris Caligtan. Sawan raw nga. Ay, sorry. Saan yan dito? Happy birthday to you. Lagay na daan sa labang ko. Kung kayo mga pansit eh. Ante, magupo ka. Ginawat ka na din ni Dana. Dali na. Dito ka, Ante, oh. Karibo ka dito. Ano daw mga pangarap mo? Ano daw ang pangarap mo sa buhay? May nagtatanong. Makabayad daw guys ng utang. Sana all daw. Magkaroon daw ng maraming ano. Oh, sabi oh. Ante Pasing, ano ang pangarap mo sa buhay? Ano, ante? Kahit simple lang. Ano? Hindi, kung ano yung nasa utak mo lang ba? Oh, ano ba yung mga gusto mo para sa Ano ba pamilya yung mo? gusto mong mangyari sa buhay? Gusto ko mahaba pa ang buhay ko para makontrol yung mga anak ko. Para maalagaan mo pa yung mga Maalagaan apo. ko pa yung mga anak ko. Hayaan nyo, matutupad yan. Ano yan? Medyo malabo. Beautiful ladies. Malabo ba sa'yo? Yung ano kasi o bintana. Wala pong kuryente. Wala pong ilan. Okay naman. Akin naman. Wala po kasing ano, kuryente dito sa amin. Magti 3 days na guys. Grabe yung sakripisyo namin. Gabi-gabi po yan. Shout out. Thank you. Shout out, Omeko. Bilis-bilisan nyo naman yung crudo. Nasa Batangas pa rin ba? Nasa Batangas pa daw yung crudo guys. Kagabi pa na sa Batangas. Ang gana tama di wala sumangsang pete. Yan yung mga crudo. Standard yung barko. Kanaplakan yung barko. Naku, baka naubusan din ng gasolina yung barko. Busog na ako. Sabi oh, gumaganda si Auntie Pasing. Alay.
Yapong wagod. Hello po, Sir Joel. Dios kay Antiligaya agsao ka mat nabsugkan lang di ka agtagaren ta agsao ka mat daw ngaron nabsug ka lang daw di ka na rin daw magtagare. Sabi niya pa, Antiligaya, samahan mo si Auntie Pasing magparo-paro, G. Oh. Kanina pa nag-request yun, Ante. Nakalimang request na. Go! 5, 4, 3, 2, 1. Paro-paro. Yung tinuro ko sa inyo ay. O, sample mo daw muna. Kay nakindi tatlo. Paro-paro din. Sample lang. Gusto niyo ba to guys? Coffee jelly. Ano na rin yung pa-blessing na rin kasi mayroon ka na namang panibagong Oh, sample naman po para di from Mary Next month, meron na namang parating. Ano ba, November? Buti pa si Auntie Pasing, kaliwat kanan yung apo niya, no? Continuous ang dating. Yearly. Sa amin walang dumarating. Happy birthday po Jennifer Belmonte. Taga dito yata to Jennifer Belmonte. Belmonte. Bel? Del. Belmonte. Pag Balmonte, taga dun sa may taas. Pag Belmonte, Taga baba? doon sa baba. Gawa naman yung Belmonte mo din. Happy birthday po. Shout outan po April Cruz. Yan. Shout out po kay April Cruz at kay Bernardo Cruz Jr. Happy birthday, Auntie Pasing from Alexander Duque. Duque ba yun? Degi. Hello po, Miss. Hello po, Mrs. Cory Cory po. Ayan. Good afternoon po. Happy birthday daw, Ante. Thank you po. Happy birthday po, Auntie Pasay, watching from Saudi. Thank you so much. Thank you po. Nga, madimalmalpas ni Jijin, guys. Alam, ginasagad ko na nga lang. Usod nyo doon. Baka naiya lang sila magkuha. Wala yung ano. Yung coffee jelly. Baka naiya lang sila magkuha. Usod mo doon. Mainit na. Wala na hilo. Usod mo doon, Auntie. Ayun na naman. Ako minsan lang kanyang umaga. Hindi ikaw din. Ako kanyang tangali. Naimbag, malam yung amin. Hello po, Mami Shi. Ay, buang. Hello po. Pa, bigbiga. Hello sa mga nagagandang Dragon Fruit Lady. Thank you so much po, Lori Caligtan. Tama yung Caligtan. Pagkakinis ko dyan. Mayak mo nagpa-share dito Mindoro no December no ang agbakasyon. Ano yun? Welcome po kayo dito. Kahit kailan, kahit... Agbakasyon na pinasta mamit ko ayo amin number 1 fans dap dito is kayo. Wow, thank you po, Ma'am Grace. Welcome po kayo dito sa Mindoro. Kahit anong araw po, you're welcome na. Hello mga ading and mga aunties from Mommy Sheng at SG. Happy birthday po from Rihanna Season. From Ma'am Lori Caligtan. Hello sa mga nagagandang Dragon Fruit Lady. Kay Ma'am Francia Herrera, happy birthday po, Auntie Pasing. Thank you po. Ingat po dyan. Kay Aiza Piniquito, happy birthday po, God bless. From Rialin Belgadial. Ano yan? Basa dyan? Belgadial? Happy birthday, Nay Pasing. Watching from Saudi. Ayan, ingat po kayo dyan sa Saudi. Hello po kay Sir Nestor. Ayan, thank you so much po sa inyong panonood. Excuse me. Happy birthday, Auntie Pasing. Napipintas pa ni
Pasing na pipintas pa ni Auntie. It's 2 a.m. here in California and still watching your live stream. Yan. Thank you po, Sir Nestor. Pagka-delay yan, doon pa nun sa... Ay, kabangit. Hi, Mrs. Isa and Billy from Marcel Innocention. Hello po. Kain po tayo, busog na po kami. Pa-shoutout po sa family ko, Rios family sa Pinas. Nanonood din sila sa Nueva Ecija, Galvan. Ayan, shoutout po sa mga Family ni Family. Sir Joel Beos. Rios ng Nueva Vizcaya. Ay, Biskaya? Nueva Ecija ng Galvan. Baka mabati dito. Kading sa naman din mo dito kayo. Lumugmog ka manitan, Greta. Nagdagdagan mo na yun dito. Oh, ka-shoutout ka na dito, Alex. Ito yung ating isang kadogs, na anak ni Auntie Pasing. Shoutout. Shoutout sa mga pag namin daan. Sa mga sulit. Happy birthday po from Monolito Miro. Live? Happy birthday po. Pagpalain po kayo ng ama from Cherry. Nabusog mo kami, Auntie Pasing. Thank you po. Masama pa kasi yung panahon dito pa kaya hindi kami makaano. Siguro saan na namin celebrate yung birthday namin. Simple lang yan. Ano pangalan niya? Parang ganyan yung mata ni ano eh. Kay, kung ano yung si tatay mas Hello, bebe. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, bebe. Hello, bebe. Sino maganda? Si Anita. Ano mo na pala yan eh, mga lula. Ako. Lula ba? Oo, lula. Yusuf ko. Hindi niya. Ayan guys, meron tayong ditong baby. Hindi ulo natin. Magtamad na Alam niyo ba guys, tong batang ito, lola na kami sa tuhod. Hindi ako muna sa tuhod. Hello po, Sir Elmer Ramos. Yan. Happy birthday daw, Auntie Pasing. Regards, hi Dana daw. Buntis na ba sa isa? Ito na po yung anak niya. O, naglaki na. Ay, sa paglabas. Wala pa, guys. Munding munding. I'll say hi to the vlog, bebe, oh. Pubuta na. Fred Salazar ng po. Happy birthday daw ito. Happy na ate, oh. Happy Jingjing. Happy Jingjing. Thank you. Nanggigigil ako sa'yo. Tatawa-tawa yun. Ganun ni Papa mo. Ayaw niya yun. Di ba nagkakala ka na? Pansit? Hindi iba tayo. Ito, ano yung jelly? Kape yan. Ganyan na lang. Yung wala kayong maganan? Ano pangalan niya? Isa. Isa, eh! Ano? Isa, eh! Ay sa tok. B. Ay sa B. Babae di ba yan? Ayaw na bitawan yung kamay. Maba daw pangalan niya. Oh, baka sa susunod, kayo na naman ang may karga. Siyempre. Kambal. Hi po Ate Gretchen, idol da ka unay nagragsak kanino bulboya ka makapasuro ti katawa. Meron pa dito, oh. Yan yung Thank you po. Sino yun? Kate Garnation. Hello po, Ma'am Kate. Ingat po kayo dyan. Hello din po kay Ate, oh. Ma'am Cherry Bantilan at kay John Mes kay Frolord Obrero. Frolord Obrero. Oh, thank you. Kay Ma'am Cherry Bantilan. Sila
Sila yun ni Sante. Shoutout po sa 63,000 viewers. Thank you po. Yan, mga tulog pa sila eh. Madaling araw na sila. Akala ko dati talaga 9,000. Lazy. Akala ko 9. Kaya hindi ako nagpakita eh. 9,000 talaga. Ay, sila ano ba yung net? So yun na nga, tapos na ang kainan. Tapos na ang kainan guys. Tapos na rin yung live. Thank you so much ka lang, Tita Sen. Yan, may ano pa kasi kami. May part 2 pa pagsamba. kasi itong handaan na to eh. No? May part 2 pa po ito. Kaya, aba. Meron tayong handang pag-game. Eh, niluluto pa. Shout out din sa inyo. DFL. From Miss Coripo. Mrs. Coripo. Hi Team DFL and happy birthday po kay Lola Kasing from Rainan Martinez. Sana magkaroon na agad ng baby si na Mrs. Aiza. And Sana po. From happy birthday Auntie Pasing. Stay safe. From Evelyn Gomez. Stay healthy. Ilocos salita. Ilocano salita dyan. Makakibdot. Ginagawa to. So yun guys, ano kayo, mag-ano ka na dito, magpaalam ka na sa ating mga viewers na 63,000. Ayan. So mga tulog pa yung iba. Yan, magpataong pasalamat ka na. See you all in December. Sabi ni Sir Elmer, pupunta daw siya dito. Wow! Puntahan niya daw si Dana. Yung kanyang ano. Uuwi ka na sa Austria. Dana! Asan Wala, na Dana? umuwi na, nagpaalam na. Nabsogal. Busog na si Dani. Uwi daw siya sa Austria. Uwi muna sa Austria si Dana. Austria. Austria, hindi Australia. Magkaiba yun. Austria sa Austria sa Europe. Ang Australia sa Kala ko isa lang Sa yun. Bang Pilipinas. Sa Malaysia? Down Under. Ang babasa mo na isa. Ay, New Zealand. Australia, di ba si Princess? Australia. Ang Austria sa Europe. Sana all nasa Europe. Hello po kay Sir Bernardo Caraang. Kay Emma Pagorogon. Happy birthday, Auntie Pasing. Ilang taong ka na? 63 years old na po siya. Batang bata, wala pang ngipin. Baby pa. Baby face. See you in second handaan, mga sis. From Fred Salazar. Auntie Pasing, simpleng birthday. Mag-thank you ka na, ante. Oh, message. Bago natin i-out. Anong message mo sa mga viewers natin? Sana all. Sige na, pagkakataon mo na yan, tita. Oh. Sana. Dalawang puso ko. Sana dumami pa ang manunood. At Ligaya, kanina kita pinagsasayaw ng paro-paro, di ka nagsasayaw. Ikaw ang hirap pa. O, sampul na tayo. Nakaternuhan ka nga rin ka. Doon na yan, doon niya. Oo, sarap lang ganun na doon. Ganun pa. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Paro-paro, G. Paro-paro, G. Basta rin. Bye guys! Bye! Thank you po.